may muntag mga kabreeder. Natay mga available kabreeder oh. Available pa ni. Oh, samo asil ni. Mani. Oh. Wala sila kabuok. 12. Kung na yung ba na ay kuha na, pa-reserve. Ano pa-reserve? Ipos ko. February 16 ni siya na pisa. Noon ni siya. Balik, kuha na karoon daw. Kuha ni. Isa ka bulan og tunga ni siya, kabreeder. Muna yung kuha. Sa pobre. Kay mga pang-upgrade niyo sa kuha. Laylay na siya kuha. Pwede siya breed kay laylay. Dua ka mga ani siya. O ni kabreeder. Kung kusada mo.